Hi guys! Luto-lutuan tayo for today's video. Tinolang manok for today's recipe. Pinag-iisipan ko pa kung anong gagawin ko sa papaya. Pero eto, nauwi sa tinola. Pagbukas ng kalan, hindi naman pala ako ang kailangan. Unang salang, saan ako nagkulang? Unang gisa, bakit ka nag-iba? Pagsalang ko ng garlic, ikaw pa ba'y babalik? Unang halo, bakit ka naglaho? Bisi-bisihan si auntie para hindi lang malungkot. Next naman ang sibuyas. Ilalagay na natin ang manok. 3 pakpak lang ang binili ko kasi mag-isa lang naman ako. Grabe, 3 wings, 160 na din. Igisa-gisa muna natin ng konti yung manok. Yung siling labuyo po, optional lang po yan. Kung ayaw nyo po ng maanghang, wag na po kayo maglagay. Mahilig po kasi talaga ako sa maanghang. Next, maglalagay na tayo ng tubig. 2 basong tubig nga pala ang nilagay ko. And next, ilalagay na natin ang tanglad. Kaway-kaway sa mga favorite ang pakpak. Takpan at pakuluan. Unang kulo, bakit ka sumuko? Ilalagay na natin ang papaya. Epekto ng mag-isa, napa-voice over pa. Habang pinapalambot natin yung papaya, imamarinate ko na yung binili kong pata para bukas ulam ko patatim. Ayan, na-marinate ko na yung patatim. At huli nating ilalagay ang dahon ng sili. Nagugutom na si auntie. Lalagyan natin ng patis. Hindi na pala ako naglagay ng malunggay. Wala kasi akong mabilhan eh. Tikim-tikim. Kala mo talaga eh, no? Meron akong nabasa. Sabi dun ka sa babaeng ipagluluto ka kahit walang lasa. And now it's done. Let's eat, everyone. Pagpatay ko ng kalan, ganun ba ako kadaling iwan? Unang sandok, ginawa ko naman lahat. Eto na ang tinola ni auntie. Thank you Lord sa blessing. Unang tikim, bakit nagawa mo kong tiisin? Unang kagat, di pa ba ako sapat? Thank you sa pagsama. Salamat sa panonood at pakikinig. God bless.